welcome to my channel. Hi, ano po ka friends? Unboxing tayo ng Shein. Ay, buksan natin. Yung mga kulit ko mga kasama. Excited sila na makuha nila yung order nila. Hihintay sila. Yan. Marami pala ka mga kabay sa mga nabili namin sa Shein. Kasi marami akong kasama sa salon, kaya pinag-isa namin ang order namin. Yan, sandal yan. Yung red is sa air fryer. May mga bra, may mga sandals. Naka-private yan. Kaya marami sandals din. Yung terno, bra din. Mga kissing sa mobile. Kulit. Terno pang patulog. Yan, terno din pang patulog. Yan, punda. Yan, t-shirt, blusa. Yan, parang duster. Mas more mga damit, yung sandal. Nahalungkat, mas sandal pa yan. Yan, kulit yung si Lola Rams. Kulit ng kulit. Kuha din siya ng kuha. Yan. Yan, more sandals. Yun, ganda. Yan. Kasama ko. Yeah. Yun, more accessories, may AirPods, may may bra. Yan, try niya yung paa niya. Wala na. Balik niya ulit. Ang kulit-kulit ng camera. Kahit saan-saan pumupunta. Continue tayo guys. Yan. Namimili kami kung saan yung order nila. Yan, hinahanap ko yung mga na-order nila bawat isa. Yan. Sa kay Sarah, t-shirt. Tuwang-tuwa sila yun, bra. Yan, mga accessories. Naturo niya kung ito yung order niya, kaya ganyan. Yan. Saan pa natin yan? May dalang supot yan. Pili. Ang damit. Naghahanap pa sila. Ay, napunta na sa Yan. Nahanap niya yung sa kanyang order. Yun na nga guys. Patapos na kami. Yan. Napili ko pa yung iba pa. Kung ano pang meron. Ibabalik ko na siya lahat sa karton. Kasi may kami. Nagtatrabaho pala kami guys. Nandito kami sa salon. Marami kaming customer. Kaya lang sumaglit lang kami para makita namin kung ano mga order namin. Yan, isa-isa kong binabalik sa lagayan. Yan, sa karton. Kasi guys, may dalawa pa kami nag-day off. Kaya kailangan na ipipix ko lahat. Yun na nga guys. Patapos na kami. Yan na last. Bye-bye and share, follow mga